Pak, lipstick, libre. Kasama po siya. Hi, Ading ko. Welcome back to the video ni Manang Biday. May excited na. Dito yung video tayo tatanggal daw. Nabayagan nga kaya ako padasin. Mitil nga naman namin. Dito na spicy noodles ng ibang bagada na yan. Ngayon, tagsang gasa. Awan nagatang ko nga sa miyang. Lagi kanakan na. Tinagatang ko. Tinagatang ko natin ito. Topoki. Samyang topoki. Family brand. Ganot ki samyang. Nga. Tagasang kanong mo. Ngayon. Diyan mo ano. Kasi dagmi iti kinagasang na. Kaya mo yung metin. Manang yung hanga managgasang. So, i-try tayo. Metaya. Sabi ko makatambak. Kaya tayo mataya. Nga. Awat tayo nga sa rugyan tayo. Excited. First bite. Thumbnail. Diba? Madanagan na. Kasi nakaya mi. Alam mo no, Adong. Ang tubog, tikatay ko. Sige. Pagpagkasang timangan, hamuramanan. Ito pa. Mudinsan. Sa kaya, ading ko. Nawapusan yun. Naimas. Naimas na dito eh. Naimas. Nakalipstick ka saan yun. Naman. Pak, lipstick. Libre. Kasama po siya. Magasangan na ay mapintasa dito ang lipstick ko. Natural. Tubog na talaga tikatay ko. Time first. Mantay petirato. Parang kuyog ko nga danong mo. Kasi hindi nakapampanood ito nga garamit. Kasi nakagasa niya. Noodles. Apo, api ang kagura namin na sila. Papatayan namin suran. Gasang. Sarap ng dog. Lahat, Ading. Ading ko. Ikaw
Karigasa ko nga palpasa ini. Tumarigatan ako na po. Tapos tatay ka isla ko lipstick ko kaya all natural. Kaya damit ang dami lipstick ni Manang yan na karigasa na dating na pinangkon. Tatay ko. One na suba. May buston. Natin ko ibababi sa natin akin ng Narod, pero pag ko natin nga video ko no kaya yung pwede na bali nga yung mukbang ko hindi ko mga nagasang subscribe kayo natin sagi para sa amin nagasang talaga kaya subscribe kayo like and the thing of video tayo. Tanga. Sorry, takon.